Pribadong individual, alagad ng simbahan at ilang kabataan ang voluntaryong nagtatayo ng community pantry na umuusbong na sa iba't ibang sulok ng bansa. At sa buti ng layuning ito, ang ilang local chief executive dito sa Pampanga, hindi na nagtataka kung bakit nakakasabay ang mga taga Pampanga. Sa perspektiba ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo, refleksyon umano ito ng malalim na paniniwala ng mga Kapampangan sa espiritual na pamumuhay. Kasi nga, that is part and parcel of being a human being. Ito nga ang hinihiling ng Panginoon eh. Kaya nga ginawa ito, dito natin makikita ang pagkakaisa na sumunod tayo sa kagustuhan Panginoon. Di ba? Sinabi ng Panginoon, nung bang ako, nagugutom, pinakain mo ko? Habang babala niya sa publiko na ito rin ay maaaring sakyan ng mga may ambisyon sa politika. Anybody, the opposition wants to come back, gustong bumalik. Same thing with the local government unit, yung mga natalo gustong bumalik. And they're trying to destroy the services that had been done. Ako, ang tinitignan ko rito, dapat balance ka. Ayon sa alkalde, hindi lamang ang krisis sa kagutuman ang problema ng tao. At dahil dito, ang silbi ng local government, hindi lamang anya sa kagutuman ang pag-akto, kundi sa iba't ibang krisis na pinagdadaanan ng tao, tulad ng medical assistance, financial sa edukasyon, at livelihood. Sa panig naman ni Bacolor Mayor Di Mandato, ang layunin ng community pantry ay mabuti. Ngunit hindi umano maaring gawing itong estratehiya na akma sa lahat ng komunidad. Dadaan mo sa kalsada, bawal nga pumunta, bawal nga magkita-kita, bawal nga magtipon-tipon. Para sa akin ito, this is my personal point of view. Alam mo kasi, kahit kanya-kanyang bayan, kanya-kanyang lugar, iba-iba talaga ang kultura ng bawat munisipyo. Hindi naman pwedeng generalize ang pagsasolve ng problema ng bawat bayan. Ang sa akin, hindi pa rin pare-pareho ang strategy. Sa kultura ng pagbibigayan, may napatunayan na umano ang mga Kapampangan kahit noong pampumutok ang Bulkang Pinatubo. Punto ng alkalde, hindi siya tutol kung may itatayong community pantry sa kanyang nasasakupan. Ngunit mas maigi sana umanong pagtuunan ng marami ay kung papaano sila makabalik sa paghahanap buhay. Well, I think, depende. Depende. I will not say yes, I will not say no. Kasi naman may pagkain naman sa bahay yung tao. If you do a community pantry, pupunta yung tao dyan. Bibigyan mo siya ng pagkain, luto na. Ito hindi eh. May hanap buhay naman yung tao. At kung alam i-augment, augment mo na lang kung ano may tutulong mo. Paliwanag ng ilang mga nagtayo ng community pantries, ang mga ganitong inisyatiba ay refleksyon din ng kakulangan ng pamahalaan sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga mamamayan. Paulo G. Santos, CLTV News.